Hello everyone, today is video sewing machine. This one Toyota brand model 461, full metal bobbin case, manual embroidered sewing machine, and complete accessories, 13 stitches. So mga ka-sewing machine, this one may aging na rin po tayo, and triple straight zigzag, triple straight hemming, button holder, straight sew. Ito po mga ka-sewing machine, din mo lang po namin kung paano siya gagamitin, no? Toyota po yan, metal. Ayan po, may handle. So pag maglagay po kayo ng sinulid mga ka-sewing machine, pwede nyo po ihanga to. Ito na yung pinaka-ano niya, lalagyan. So kasing nandito po yung ating pinakamagandang bobbin case. Metal po yan. Actually po mga ka-sewing machine, kung kayo nagre-rewind dito, kung saan po kayo maglalagay ng pinaka-rewinder sa bobbin case. So dito po, ibaba nyo lang, isuksok nyo lang, pasok nyo lang siya dito. And then, ilagay nyo po yung singlid dito. So, dito po yan, isasabit nyo lang. Makakasunod nyo, 1, 2. Sige po, ganun lang po. Kadali. Kung makita nyo po yan, no? Then, pause, tapak. So guys, umiikot na po. Nagre-rewind na po yung makina natin. Kung makita nyo po yan. So mga ka-sewing machine, pag marami na siyang laman, pwede nyo na po i-pause sa kaliwa, kunin nyo lang. So paglagay po niya, nandito po, makita nyo po, ayan, pasok nyo lang, tapos saan nyo po i-ganyan, ayan, so saan nyo ilagay nyo. Ayan po mga ka-sewing machine, no? So, ganito po mga guys, kung paano lagay yung mga sinulid. 1, labas nyo dito, number 2. Ipit nyo siya dito, number 3, paakyat. And then, hanapin yung pick up. So, yung pick up nyo nandito. So guys, nandito po yung pick up, sabit nyo lang dyan. And then dito. Ayan po yung pag-shot, nasa harap ng butas. Ayan po, no? So, pipick upin nyo lang po ito. Ito yung handle, ikotin nyo para tumaas yung ating swing sa ilalim. Sunduin nyo lang po yun. Yan, nasa ibabaw na po yun sa inyong ilalim. Sa ilagay nyo po ito mga ka-sewing machine. Ayan. Ito guys, mga ating tela, no? Kahit ilan topi po yan, pwedeng pwede. Mga maong, cover. So pag straight, ikotin nyo lang po, no? Ayan, tapat nyo lang po dyan sa arrow. Number 6. Ito yung backstage natin, atras yan. Ayan, maglagay tayo ng lock, bakoy man natin. So ganun po kasulit yung machine. Special sewing machine po ito na Toyota brand. Japan po yan na sewing machine, back. So ganun lang po. So guys, napagandang tumahi, tahimik, smooth na smooth. Back. So ganun lang po. Low pressure lang po ito para may lock. So ganun po kagandahan dito sa ating Toyota. Ayan po mga ka-sewing machine kung gaano kaganda yung makina natin, no? Ayan. Pwede nyo na po i-back yan. Ayan. So may lock lahat po yan. Sa dulo and kanto-kanto po. Ito yung kanyang backstage. So pag nagsigsag na rin po kayo mga boss, mga madam, iselect nyo lang po siya. Sigsag number 10, tapat nyo dyan. So yun din po kaganda. Napaganda po nito. Kung makita nyo po mga ka-sewing machine, super napaganda magsigsag, no? Ayan. Kung makita nyo yung makita yung mahina, no? So ganun lang po kasimple. Pag nag-aging po kayo, laylayan, pwedeng pwede. Tapat nyo lang yung number 13 dyan sa arrow. So aging po yan, tawag natin. 3 threads aging po yan. Ayan po mga guys, kung gusto nyo po maghanap ng for business mga sewing machine po, ito po yung rekomenda po namin sa inyo. Itong isang ating Toyota na metal model 461. Guys, ito po walang subuan to sa mga iba't ibang tela. Ayan, kung kayo maghanap ng tahian na gusto nyo tahi dito sa ating makina, walang problema yan. And then kung button all po gagamitin nyo, pwede din po mga sewing machine, no? Orange, select nyo po siya. Ayan, number 4.
So guys, ganyan lang po, no? Ayan. And then po, 3. Kunting sigsag lang mga guys. And then, 2. Babalik na po yan. Kung saan po nagsimula yung pag-button all nyo, doon nyo rin stop para mapantay nyo po yung haba ng button is. Ayan. Ganito lang po mga ka-sewing machine. Ayan. Kung gano'n yung kaganda mag-button all. Pag nag-lettering po kayo mga ka-sewing machine, ito lang po, itapat nyo lang po siya dito sa number 3. And then pindutin nyo lang to. Ayan, pag tumaas po to, ayan, long press. Ayan mga ka-sewing machine, lettering. Ayan, parang ganyan lang po. Ayan po. So, hangat nyo lang po yan. So guys, ganito lang. R. Napakadali po mag-manualin po dito. Lalo po tayo mag-get. Ayan po. So guys, ganyan lang po mag-lettering. Control lang yung kamay. So kayo na po yung mag-guide ng mga ka-sewing machine, no? Then, pag love, magawa kayo ng mga inyong gusto. Kung mahal na Valentine's Day, gawa nyo love inyong mga girlfriend or mga sweet darling. Guys, ganyan lang po lagay sa mga damit nila, sombrero. So makita nyo po mga ka-sewing machine, nakagawa po tayo ng letter. Ayan yung R. So Ryan po yan. So ganun lang po kadali, napaka-busy. So pagtapos nyo mag-manual embroidery, siyempre babalik nyo rin sa dati, pipindutin nyo lang long phrase. And then lagay nyo din sa straight. So ganun lang po mga ka-idol. Yan, ito naman pwede nyo gawin pang sulsi, no? Yung magtatapal po kayo ng mga butas, ng talon. Pwede po mga ka-sewing machine. Napaganda, napakasimple lang po ang makina natin. Super heavy duty. So mga ka-sewing machine, yan lang po ang machine natin. Toyota brand po yan kung makikita nyo, no? Ayan, may handwell. Sabihin sa nyo po, dahil ay may bitbitan po kayo. So metal po siya. Solid po ang pyesa niyan. Wala po ka-plastic dyan. Pwede nyo buksan to, pwede nyo gamitin na walang ilaw. So pwede nyo gagamitin yan mga ka-sewing machine, kung gaano kaganda ang makina nyo po. So yan naman po mga ka-sewing machine, Luzon, Visayas, Mindanao. Watching po dyan, and God bless and magandang tanghali po sa lahat.